Tayo po ay nasa gitna ng ikatatlumput-apat na linggo sa karaniwang panahon. At uh, patuloy pa rin po ang uh, mga salita ng Panginoon ng pagbibigay sa mga disipulo ng paalaala sa darating nilang buhay. At dito po ay uh, pagpapaalaala ng uh, medyo hindi magandang uh, maaring maranasan ng mga disipulo na hindi nila maiiwasan sa kanilang buhay. The Lord was talking about persecution. The Lord was talking about betrayal. The Lord was talking about worries. At ito rin po ang sinasabi sa atin at paalaala sa atin ng Panginoon. Nadarating po ang pagkakataon na tayo susubukin niya at dadalisayin niya sa pamagitan po ng mga problema at mga alalahanin sa buhay. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot sapagkat bibigyan ko kayo ng lahat ng mga biyaya at grasya para mapagtagumpayan ninyo ang sinumang kakalaban sa inyo. At na mapapansin po natin na patuloy pa rin po ang uh, mga pananalita ng Panginoon tungkol sa maaaring maging katapusan. Because we're talking about the final uh, week of, in the ordinary time. The gospel is talking about the finality, the end of the world, yung maaring maranasan natin. Pero actually, St. Luke was not just talking about the end of the world, but St. Luke was talking about as the Lord was presenting the destruction of the temple in Jerusalem that will happen in 70 AD under the uh, general Roman Titus. Pero magkagayon pa man ay tingnan po natin ang aral na nakapalaman. Una po, hindi madaling sumunod sa Panginoon. Hindi madaling maging Kristiyano. Hindi madaling magpagiging Katoliko. Hindi madaling sundan ng Panginoon. Nangangailangan ng sakripisyo. Nangangailangan ng kamatayan sa sarili. Nangangailangan ng kalimutan ng sarili. Nangangailangan maranasan ng pagkasipahayo, persecution, betrayals, a lot of worries. At sabi nga po ng ilan, pagsumunod pala sa Panginoon, ay mas dadami ang problema. Totoo pong hindi madali ang sumunod sa Panginoon. To follow the Lord means cross, embracing the cross, forgetting ourselves. Pero ang buhay po natin ay parang mga isda pong lumalangoy sa agos ng panahon. We are just like the fishes that are swimming against the current, the water current. Lalaban po tayo sa agos ng mundo. Lalabang po tayo sa agos ng kasalanan. Lalabang po tayo sa agos ng world values. At ating yayakapin a new order, which is the kingdom of God. The values of the kingdom of God. Kaya yun po ang unang mababanggit natin, hindi madali ang sumunod sa Panginoon. Pangalawa, what the Lord promise is not the removal of problems. The promise of the Lord is the gift of perseverance. Hindi niya tatanggalin yung lahat ng mga problema natin. Ang ibibigay niya ay ang grasya ng pagditiis. The grace of perseverance to be able to persevere amidst trials and sufferings na hindi niya tayo pababayaan. Na hindi niya tayo tataligdan. Sa panahong tayo nagdurusa, sa panahon tayo nakihirapan, mananatili ang kanyang biyaya kasa-kasama natin. Kaya nga, gasgas -gas na itong sinasabi nila, don't worry, be happy. Na tayo po sa ating pong pangungulila, sa ating pong mga pinagdadaan ng mga problema, mga isipin, marami po ngayon ay uh, namamatay, hindi lamang po sa COVID-19. Namamatay po sa takot. Namamatay po sa kawalang pag-asa. Hindi po lahat ng namatay nitong 2020 ay sa COVID. Marami po ay tumaas ang blood pressure, inatake sa puso, at naroon po um, doon sa salitang stress. Bahagi po ng buhay natin, stress. Pero tinan nyo, stressed. Lagdagan natin ng ED sa ano, you are stressed. Dagdagan natin ng ED doon sa huli. Pero pagbalik ta rin natin yung stress, ang labas niyan, dessert. Ang stress po ay dessert for life. Ito po ay pampalis lang ng umay, pampagana ng pagkain, pampasarap ng buhay. Pampaganda ng buhay, Nakakaranas tayo ng stress, alalahanin, pagsubok. Pero lahat pong iyan ay lilipas kung tayo po'y mananalig sa kapangyarihan ng Diyos. Ang lahat po ay lilipas, pero ang hindi lilipas, pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Ito po sanang baunin natin sa araw na ito, sa pagdiriwang natin ng Santa Misa. May katapusan lahat ng ating paghihirap, pero ang bawat paghihirap may katapat na pagpapala. Amen.